Okay, magandang araw sa atin lahat mga boxing fans. Dito na naman tayo sa another episode ng ating Badar Atlas Boxing Channel, no. Pag-usapan natin ngayon ito po, no, kampyon si Melvin Jerusalem dito po sa Japan. Tinalo niya po si anong uh, pangalan nitong Japanese champion, Shige shi, Shige Geoka, si no, sa pamamagitan po ng uh, split decision. Pero kahit po split decision yan, alam naman natin mahirap pong uh, manalo no, ng decision dyan sa Japan. Uh, Pag-usapan din po natin, ito po si uh, Fundura dahil po sa kanyang pagkakapanalo. Uh, siya po ang champion uh, ngayon, no? unified champion ng 154 division. Ay uh, nag-aagawan po itong si Errol Spence at saka si Terence Crawford para sa pagkakataong makaharap itong si Pundura. Yan po mga pag-uusapan natin pero bago yan, kung bago ka pa dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay, pag-usapan natin. No? Ito po, uh, congratulations, natapos na rin po yung uh, ating uh, Uh, mga kamalasan sa boxing no at ito po ay nakamit pa natin sa Japan pa talaga of all places yung pong uh, lugar na pinakamahirap na maging uh, ma maagaw yung kampyonato no mula po sa isang uh, kampeon na hapon congratulations kay Melvin uh, Jerusalem dahil sa kanyang uh, pagkapanalo dito po kay uh, Yudi Shigikowa dalawang beses po na pabagsak na Jerusalem. Itong uh, Japanese uh, na si Shigeo ka upang makamit. Kita nyo uh, dalawang beses na napabagsak ha. Uh, pero split decision pa rin ang uh, nangyari. No? I yun yung kahirapan. No? Napakahirap po talagang manalo ng, uh, ng uh, decision dyan sa Japan. Pero kaya tayo tuwan-tuwa dahil finally, Nabasag na po yung ating sunod-sunod na pagkatalo, lalo na po dyan sa Japan. Uh, congratulations dito sa ating strawweight, new WBC strawweight champion na si Melvin uh, Jerusalem. Iyan, maraming maraming salamat. Marami kang pinasaya ng mga Pilipino. Okay, punta na po tayo. Napakaganda po ng pinanood nating laban kahapon sa pagitan po ni Pundura at saka na uh, dating kampiyon na si uh, uh, Tim Chu na sa kasalukuyan po ipabalik na ng Australia upang magpagaling ng kanyang tinamo. No? Marami pong uh, usapin tungkol dyan. Marami pong nagsasabi na dapat ay uh, tabla na ganap dahil uh, maraming sumisisi sa referee, maraming sumisisi sa sa mga officials no bakit hindi raw uh, uh, pinatigil samantalang mula second round kung hindi ako nagkakamali no ay naputukan na tong si Team Chu accident accident man 'yan o sinadya ay eh, immaterial na po no pero nakita po natin yung damage dito po patuloy pong tumatagas no na na po na ko lang <laughs> yung laban na bumalik lang uh, sa aking isipan no yung laban po ni Uguni at saka ni Quadrolas yung pong uh, napakaliit na tama no ni Uguni uh, kumpara po rito wala nga pong tumatagas na dugo no kumpara po rito kay Tim Chu no siya pa yung champion uh, hindi po tinigil itong kay Tim Chu eh. mantalang doon sa Japan uh, kay Uguni nung kalaban niya si Quadrolas. Kasi alam naman ng lahat ng tao, mas kasi Uguni, aminado no? na uh, kung tinuloy po yung laban, na eh, ito ay lang sa knockout. Okay, kaya lang uh, talagang ganun, hindi mo maintindihan. Mantalang ito, Pucat talagang lahat ng nga uh, po pwedeng... Uh, wala pong uh, ano manghina yung mga tao kasi pay-per-view yan. Manginayang sila kasi four round uh, under 4 rounds lang kaya lang uh, hindi ka po talaga ano hindi mo masisisi dahil hindi po pinipeke yung pagtagas ng dugo eh no pero dahil dyan, napakaganda po ng pinakita ng dalawang boxero uh, pero kitang-kita po no yung uh, yung kakulangan nila kumbaga sa skills kumpara dito sa kala sa mga supposedly ay ang mga hari ng boxing sa mundo ngayon dapat si Terence Crawford at si Errol Spence no ang layo po ng, ng ano ano nang skill level uh, ni Tim Chu at nito ni Pundura kaya nga po ang epekto po niyan eh, talagang nagkaroon po bumangis no samantalang ng mga nagdaang panahon nung may mga champion na na mandatory dito kala Terence Crawford si katulad po ni ni Ennis no ay may mas pangalan si Ennis kaysa rito kay Pundura eh eh talagang uh, ayaw po nilang hamunin samantalang nakita po nila 'tong laro ni Pundura talaga naman po kahit ako eh no tamaan lang po to is either ni Spence o kaya ni Terence Crawford, eh, tiyak may paglalagyan to si Pondura. Nakita nyo naman, first round pa lang eh. Pwedeng pwede sanang bugbugin ni Tim Chiu, kaya lang ganun talaga boxing. Inaalat ka eh. Naalala ko na naman yung uh, unang pagkatalo ni uh, ni Manny Pacquiao kay Morales, no? Pero alam nyo po, yung una pong pagkatalo na yun ni Pacquiao dahil pinakita po ni Pacquiao na ah uh, palaban siya kahit na po siya ay uh, uh yeah, ganyan din. No? Malaki rin po yung cut kay Pacquiao. Todo laban pa rin po. Yun po yung mga pagkatalo na nagmarka po sa mga sa mga manonood no hindi po hindi po natalo si Pacquiao at uh, nawala ng interes sa kanya yung mga tao yan po yung mga pagkatalo na lalong nagkaroon ng interes kay Pacquiao eh, no yung mga tao kaya po naging uh, isang hakbang niya yung pagkatalo kay Morales para sa kanya pagiging uh, superstar talaga no. Anyways, balik tayo rito kay Tim Team Chu. So kahit po natalo by split split decision, nakita po natin yung puso hindi umaiyaw. no? Nakita po natin na uh, palaban tong batang to at malayo pa ang kanyang mararating. Kaya nga po inaabangan na no. Yan po yung mga pagkatalo. Sabi naman sa inyo, hindi po uso yung sa sa mga uh, boxing fans po. Wala kaming pakialam sa mga 0-0 loss. Ang gusto namin sa mga boksingero sa totoo lang no. Ang gusto natin sa mga boksingero ay lumalaban ng patayan, lumalaban binibigyan lahat sa taas na ring, hindi yung hindi yung uh, binibigay ang tokis before and after no uh, ganyan sila may weather, eh Matotokis before fight uh, after fight panay tokis pero pagdating naman sa sa mga tunay na laban eh aantukin ah, ka sigurado okay uh, balikan ko lang ng konti no uh, pagkatapos nga pong manalo ni Fundura ay nagkukumahog itong uh, dalawang uh, uh, supposedly ay mga kings of boxing ngayon. Kaya lang dahil limitado ang kanilang uh, ang ang lang pakikipaglaban eh semi-retired po ang uh, isip natin sa kanila, no? Ito po, siyempre, malaki po yung pag-asa ni Errol Spence dahil PBC po yun eh. Yung event po na yan ay PBC. Alam niyo naman, ang pangunahing uh, boksingero ng PBC ay si Errol Spence, no? Kaya po nakaakyat pa siya sa ring at dun, nyo po, dun niya mismo nakaharap si Pundura at hinamon niya. No? ah uh, Siyempre dahil si Pundura naman sabik sa mga ganitong malalaking pangalan na makalaban, eh hindi niya po inatrasan no? sa hamunan itong si Errol Spence. Pero may maganda po rito eh. No? Uh, nagka sa Twitter war, may Twitter war pong nagaganap. Hindi naman po sila nag uh, nagsagutan uh, di katulad ng mga Twitter war before ni involving Ryan Garcia no. Ito po basahin ko lang ng konti sa inyo tong uh, tweet nito ni ni ano. Ah uh, kasi kitang-kita nga na nagkahamunan na sa ring itong si Errol Spence at si Pundura. Ito po ang sinabi ni Terence Crawford. Errol Spence Jr. Sorry buddy, you got to wait in line sir. Ha? Magalang na sinabi ni ni Terence Crawford na sorry Errol Spence pero kinakailangan mo muna pumila. Ako muna ang lalaban dito kay uh, Pondura. At kagyat naman tong sinagot nito ni Errol Spence, no? I don't care. Uh, I don't know, champ. I don't do lines. IDK ba? I don't know. <laughs> Sinambahan ko lang IDK champ, I don't do lines. Yan po ang matalinhagang sagot ni Errol Spence, no? Ibig sabihin, ha, ang parang sinasabi dyan ni Errol Spence, eh sigurado'ng sigurado na siya na siya Next in line o siya po yung kakalabanin nito ni Fundura. Siyempre po, kung tatanungin po natin yung uh, yung promoter ni Fundura, Katulad nga po ng uh, sa post conference nagpahayag na po tong promoter eh no. Ang dami niyang option kasi, maganda rin pong option yung yung kanilang uh, rematch no ni Tim Chu. Alam niyo, magandang i-rematch 'yan. Sikat na po yan si Pundura. Malaki po malamang ang i-offer dyan ng Australian uh yung ah uh, fighting ano no mga promotion sa Australia no. Tsak yan o operan tong uh, ng malaki si Pundura katulad po ng uh, ng oper kay Manny Pacquiao na lumaban diyan no. Marami po na operan eh. Sino pa ba na oper si ano? Si Devin Haney rin no. Malaki rin po yung naging offer ng Australia. at uh, titignan po natin. So open po yan. Kaya ang sabi po ng kanyang promoter, eh, wini win nila no, yung kanilang uh, susunod na hakbang, syempre, kung saan mamamaximize yung kita ng kanyang mga ng kanyang boksingero, no. So, pwede po 'yan, pwede po yung laban kaya kaya rematch. At ah, ko po sa inyo, mas malaki po ang kikitain ni Pundura sa rematch kay Tim Chu. Tapos pag nag-rematch sa, sa Australia, pag sa Australia gaganapin. Pero kung in, ayaw niyang dumayo sa Australia at gusto niyang uh, maging yung parehas po ang ano, ang uh, uh, laban sa US siya, eh mas malaki po ang kikitain niya at mas lesser risk. Ha? Itong paglaban niya kay Errol Spence. Intriguing din po yung kay Terence Crawford. Kaya lang kaya lang kung ako po kay <coughs> kung ako po mas susunod dito kay Pundura mas pipiliin ko po si Errol Spence kasi, di ba? Baka mag stepping stone niya ni Pundura eh. Malabo, sa palagay ko ha, malabong malabo na uh, manalo si Pundura kay Terence Crawford. Hindi ngayon. Eh, nasa pick si Terence Crawford ngayon. Tsaka skills wise, tsaka yung power, ang layo nila. No? Eto si Errol Spence, naniniwala rin ako na mas mala malayo rin po yung power ni Pundura dito kay Errol Spence. Kaya lang, mas malaki yung chance niyang manalo dahil spent force na to, you know? Hindi natin alam. Baka kaya nagmukhang uh, kaya nagmukang mahina si Errol Spence dahil super lakas si Terence Crawford, pero sa tingin ko lang kaya na to ni Pundura, no? Pag natalo niya isa man diyan, eh talagang instant superstar itong pundura na to. Kaya ang dami niyang option, no? Pero kung magiging wais lang. Kasi ang option niya kay Tim Chu, matalo man siya ni Tim Chu, dumayo siya sa Australia, pwede pa nilang mas maganda yung trilogy. Di ba? Mas malaki kay Kitain. Oh. Pero one shot deal. One, one uh, shot, one, one shot big time siya pag tinalo niya si Errol Spence. Malabo po kay Terence Crawford. Huwag niya nang hangarin si Terence Crawford. Bubugbugin lang siya. At baka hindi niya pa, hindi makarecover. No? Si, hindi, hindi ganun naman ganun yung following nito ni Fundura. Eh. Pero mas malaki po ang chance niya. Sa palagay ko, ha? mas malaki ang chance niya na matalo si Errol Spence kaysa kay Terence Crawford. Yan lang po ang paglilingkod natin. Balik na po tayo dito sa ating dating uh, format ng Bad Ratlis Boxing. Ito po ang inyong lingkod, no? Bad Ratlis po. Paalam. Bye-bye. Thank you very much.